Hello at maligayang pagdating sa mga DIY ideas. Sa videong ito, gagawa ako ng slime para sa inyo. So, gagawa ako ng 15 na iba't ibang klaseng slime pero gagamit tayo ng 4 lang na materials which are glitter, glitter acrylic paint, finger paint in yellow at itong maliliit na styrofoam. So, yung pinaka-base nitong slime natin, gagamit tayo ng glue, baking soda, contact lens solution, tapos kailangan din natin ng mga kutsara o panghalo at isang maliit na mixing bowl. So para sa 15 na slime na gagawin ko ngayon, gagawa tayo nung base recipe. So yung pinaka-base ay itong glue, ilagay natin sa mixing bowl. Ito. Tapos ay lalagyan natin ito ng blue glitter. At syempre, ihalo natin. Pagkatapos ay lalagyan natin ng contact lens solution at baking soda. So, ihalo natin ng mabuti. Ito ay magiging sticky at i-knead ito gamit ang mga kamay. So, ito yung first slime na nagawa natin. So, yung second slime, again, maglagay ng glue sa maliit na bowl. Then, maglagay ng blue glitter at glitter acrylic paint in pink. I-mix itong mabuti. And of course, gaya ng ibang slime, dadagdagan ito ng contact lens solution at baking soda. Tapos, i-knead ulit ito. So, binigyan ko kayo ng basic na idea kung paano gumawa ng slime at gamit yung mga materials na sinabi ko kanina, pwede kayong gumawa ng iba't ibang klase at iba't ibang kulay ng slime. So, eto, meron tayong pink acrylic paint, then yung may styrofoam, blue glitter, at eto, ilalagay natin ito sa cup. So, unang-una, itong yellow slime, then yung may styrofoam. Then, yung pink slime at itong blue glitter slime. So, meron pa akong ibang klaseng slime dito, yung mix ng dalawang deco materials. So, itong pink at styrofoam. Then, yung blue at glitter, pink glitters. Then, yung blue at styrofoam. Yung yellow paint at blue glitter. Then, yung yellow paint with pink glitter. Tapos, yung yellow paint na may styrofoam. Tapos, yung next ay yung slime na may mix na 3 deco materials. So, etong blue glitters, blue at pink glitters with styrofoam. Then, yellow paint with pink glitters at styrofoam. Yellow paint na may pink at blue glitters. Then, itong yellow paint with blue glitters at styrofoam. Ayan. So, lastly, ay itong pinaghalong 4 na deco materials with yellow paint, blue at pink glitters at styrofoam. Ayan. So, meron na tayong maraming slime dito sa cup natin. So, sana ay nagustuhan ninyo itong video na ito. Bigyan kami ng thumbs up at mag-subscribe sa aming channel. Isulat sa komento sa ibaba alin sa mga slime na ito ang pinaka-best para sa inyo. So, hanggang sa muli! Paalam!